Hello guys! Welcome back to our channel. Nandito po tayo ngayon sa tuktok ng bundok kung saan overview po natin ang kabuuan ng LAKESPARK dito sa Riyadh. Maganda dito guys, lalo na pag taglamig. Ayan po, napakaganda at napakalinis. Malawak po ang ating park dito. Ayan. Siguradong punuan ito guys pag taglamig. Hey guys, welcome back to our channel. Look, we're here. Where are we again? LAKESPARK. LAKESPARK. And guess what? Eto na po guys. Papasok na po tayo sa papuntang LAKESPARK. Mga 3 kilometers pa po ito from highway. So umalis kami ng madaling araw pa. Kasi nasa 40 minutes yata papunta pa dito, so para bago sumikat ang araw nandun na tayo at hindi pa masyadong crowded. Ayan, maganda talaga dito guys, nakaka-relax yung tunog ng tubig na umaagos. Ayan po, samahan nyo kaming babaybayin natin ang kalsada papasok sa LAKESPARK. Ayan, medyo dahan-dahan lang po sa pagdadrive kasi salubungan po ito, pero mapapansin nyo naka-fast forward po ang ating video, alam nyo na. Ito na po, napakatahimik, napaka-peaceful po dito. Mapapansin niyo po, wala pa pong masyadong tao. Ayan, kasi maaga kami masyado. Pero maya-maya yan, punuan na to. Ayan. Napakalaki ng mga isda dito guys. Yung ano bang tawag doon? Hito at saka tilapia. Pinapakain ng mga pumupunta dito ng tinapay. Medyo mahaba ito guys, kaya pwede dito mag jogging. Yung iba, mga bikers, marami din pong pumupunta dito. Sa mga bata, mga anak po natin, kung may mga bike sila, pwede rin po natin dalhin. Pero kami guys, pumupunta kami dito para kumain lang. Ayan po, nakaka-relax ang tunog ng tubig, no? Yan. Ayan guys, medyo parating na po mga tao.
Ayan, maya-maya yan, punuan na dito. May bata. May bata. Yes. Dito tayo sa baba. Wala nang tao kasi paring tapat na po. Sama naman kami, papasyal kami pag tanghali na. Ito, ito. Yung mga upuan. Ah. Wow! Ganda! Diba? Ito yung sinasabi na lang Lake Park. Wow! Good! Dito tayo ngayon sa taas. Yun o, galing tayo sa baba kanina o. So, nandito rin kami sa pinaka-top ulit. Galing kami doon kanina, oh, doon. Kabila. Ganda rin dito. Ganda ng view dito. Wow! Mas maganda rito. Wow! Doon kami galing kanina sa baba, doon. Napakaganda rito. Tingnan mo. Oh. Wow. Overview dito, oh. Napakaganda. Dito sila nagpipicture pala. Yun, doon kami galing kanina sa baba. Yun, hanggang doon.
Bali nakapaikot siya ng mountain.